po sa si inyo lahat. Ito si Vicky Osawa nang mag-usap tayo. Alam nyo po marami pa rin nakukonfuse about going back to the Philippines and coming back to Japan. Kasi po number one nagkaroon po talaga ng rules na minsan nahihirapan tayo and another thing napakagastos. Uuwi ka palang gastos muna. Kapares po ng mga kababayan ko na may mga asawang or pamilya na foreign passport ay may mga kailangan gawin bago umuwi ng Pilipinas. Number one, kaparis ng sinabi ko last week, kailangan po kumuha ng visa. Kukuha po ng visa from the Philippine Embassy. Gagawa po kayo ng online appointment. From online appointment, kung, aning, kung kukuha kayo ng visa, may nakalagay pong mga requirements sa advisory ng Philippine Embassy. So kung halimbawa po, mag apply kayo ng visa para sa inyong anak o para sa inyong asawa na foreign passport, kailangan po ay pumasok kayo sa Philippine Embassy online. Doon po kayo kukuha ng appointment at pagkakuha nyo na po ng appointment for visa, nakalagay po rin kung anong mga kailangan. kaparis po ngayon, meron tayong isang kababayan na may appointment siya, mismo kasama ang husband niya, ay nabanggit niya ang gastusin, ang pabayaran niyo po ay isang lapad, isang libo, limandaan. Sayan po yun. Sayan po yon ichimang iseng gohaku yen. Kasama po yung apostel, apostel, yung apostel po may notary ang tawag doon. Pero apostle po ang tawag doon sa Philippine Embassy mismo sa Tokyo. Nag-apply po sila kanina at na-share niya po ang dapat niyang bayaran. And the same thing, may po ng papeles para sa kanya. Malalaman po natin yan at ibabalita natin kung pa paano ang naging sistema sa susunod po nating vlog o sa susunod po nating live. Kaya mga kababayan ko, kung talagang uuwi po kayo ng Pilipinas at gusto nyo kasama ang inyong happy ang inyong lab o ang inyong pamilya, anak na foreign passport, mag apply po kayo ng visa mismo sa Philippine Embassy. Philippine Embassy na malapit sa inyo. Ang consulate po ng Nagoya ay hindi po pwede. Osaka and Philippine Embassy, Tokyo lang. Consulate ng Osaka, yes, pwede po kayo mag-apply ng, ng visa doon. Hindi po pwedeng walk-in, uulitin ko. Kailangan po kumuha kayo ng online appointment. At huwag niyong kalimutan, ito po ang isang hindi niyo na kailangan. Pag dual passport ang inyong anak, hindi na po kailangan. Kung ang husband niyo po ay may visa naman going back to the Philippines na in-apply niyo noon pa, hindi na po kailangan yon Yan pong dalawang yan ang kailangan. Tandaan niyo, hindi po lahat ng foreign passport ay uh, kailangan mag-apply. Kung meron naman po, ulitin ko, ang anak niyo may dual passport, hindi na po kailangan. Kung halimbawa po, may recognition din siya as Pilipino, meron po tayong isang kababayan, may recognition siya at nakauwi naman po. And remember, isa pa po, bawal po ang underage. Dahil na-experience po at na-share sa atin ng isang kababayan natin, nakaprobinsya natin, ang anak niya ay 17 anyos, at na-stop po dahil kailangan pala ng mga necessary papers para malaman niyo po yung mga necessary papers, you can ring us sa aming numero uh, during working hours po. Mamaya po sasabihin ko kung anong aming numero at na yung senior po sa atin ng ating kababayan ay sasabihin ko sa inyo each sa bawat tumatawag po. Okay po, yan ang una nating balita. At sa ibang bansa naman po, kung halimbawa, Pilipina ka pero nasa, isa, nasa ibang bansa ka, may, may, ano, may lamu. Nasa ibang bansa ka, kailangan naman po mag-apply din kayo dyan sa malapit sa inyo na lugar na Philippine Embassy. Halimbawa, Amerika ka, pero ang passport mo, Pilipina pa rin, Philippine passport pa rin, husband mo American, anak mo rin American, walang dual citizenship, kailangan po ay pumunta kayo, mag-appointment kayo online din, din dyan, sa bansang kung nasaan po kayo. Yan po ang masasabi ko para sa mga gusto umuwi sa Pilipinas, sa mga foreign families. Tama po ba? Yan, bubulol na ako. Anyway, yan po ang una nating balita. At ang pangalawang balita naman po, dito sa Japan, ang mga uuwi ng Pilipinas, number one, kailangan nyo po, inuulit-ulit ko ang QR code, hotel booking. Okay po, makukuha nyo po yan ng libre mismo kung kayo mag-online mismo sa philippineredcross.com. Doon po kayo kukuha ng inyong, ng inyong QR code at meron po silang... Uh, hotel book hotel do na kung saan affiliated lang po. Hindi po kayo pwedeng kumuha ng hotel na hindi affiliated ng DOH. Kailangan po affiliated siya. Bawal po ang hindi affiliated. Yan po ang mga kababayan kung gustong muwi ng Pilipinas, QR code and affiliated hotel ng DOH. Yan po ang dalawa. At sa mga kababayan ko naman na palabas ng Japan din, kailangan nyo pong kumuha ng nabanggit ko po last week yung dalawang papel. But now, nakausap po natin mismo ang immigration. Kung hindi po kayo makapag-email ng inyong mga uh, gustong uh, dapat sagutan sa email ng Ministry of Justice, bago po kayo mag-departure mismo sa any airport here in Japan, meron po silang form mismo dun sa loob ng immigration. Bago po kayo mag-departure sa loob po ng immigration, meron po kayong papel na susulatan dun at ibibigay nyo sa immigration mismo. So kung hindi po niyo makuha ang Ministry of Justice dito sa Japan, which is under pa rin ng immigration, papasok kayo at nahirapan kayo mag-email, pwede naman po raw pagdating sa airport, sa immigration section, ay pwedeng doon na lang kayo po, Mirma. Agahan nyo lang po ang pagpunta sa airport kasi ang salita po sa atin, sandali lang naman yun, sasagot ng kapraso lang, papel daw yun. But still, maigi na yung mas maaga, wag mahuli. Okay po, yan ang, yan ang ating pangalawang balita. At syempre po, sa mga sa mga pabalik naman sa Japan. Sa bawat babalik po sa Japan, kahit sa bansa po kayo, pupunta po kayo, kailangan, kung wala kayo ng papel na sinasabi ko, kailangan po kayong magpa-swab test. Kailangan po 72 hours, 72 hours ang kailangan nyo para kayo po ay makapasok ng Japan. Dahil kung wala po kayong swab test na kayo ay negatibo, hindi po kayo papapasukin dito sa Japan. So make sure 72 hours bago po kayo lumipad ay meron kayong letter or certification from the doctor kung saan po kayo nagpa swab test na ipapakita mismo sa airport sa Japan lalo kailangan po 'yan so wag niyo kalimutan wag sa bumiyahe, baka mamaya maipit lang kayo sa loob ng airport at hindi kayo makapasok dito at hindi rin naman kay palalabasin siguro sa Pilipinas o kung sa bansa dahil alam ko syempre nagkaano na yan na hindi pwedeng papuntahin sa Japan kung merong kung walang swab test Protect, dapat protection din siguro ng bawat bansa na ang mga pabalik sa Japan or pa sa Japan. Yan po ang pangatlo nating balita at kung meron po kayong katanungan, andito po ang inyong likod. Vicky Osawa na mag-usap tayo and don't forget, meron po kaming live every Mondays. 12 noon Japan time kung meron po kayong mga katanungan na kayang sagutin ng inyong lingkod andito po ako sa abot ng aming makakaya and for our number kung gusto niyo po kaming kontakin you can call us during working hours so far this month ang working hours po namin from 1 o'clock to 6 o'clock pero 5.30 minsan natatapos na rin po kami ngayon pero next month po magbabago na kami ng oras namin mas earlier po kasi maraming nagre-request na kailangan agahan nyo naman po opo yes po. Pasensya na po kayo. Ang hotline po namin ay isang numero. Kaya kung hindi po man siya sumagot, hindi, it hindi po kami sumasagot. May kausap lang po kami. Okay po. Ang numero po, 0909343-0123. Japan, 8190934301233 At meron po kami vlog sa YouTube. Huwag niyo kalimutan mag-usap tayo by Vicky Osawa. At kung gusto niyo po kaming kontakin, make sure mag-usap tayo by Vicky Osawa. Hindi po kami sumasagot sa personal uh, FB ko ng Vicky Osawa. Doon po kami sumasagot sa mag-usap tayo by Vicky Osawa. Pasensya na po kayo ulit kung halimbawa halimbawang, hmm, tagal naman, wala pa rin sagot, ganun ganito. Marami po kasing tumatawag na gusto nating tulungan. Eh, iisa lang hotline natin, hindi pa natin kaya ang whatever to pay. So, yan po ang ating masabi. And last, bago ko po tapusin ang aking vlog for tonight para sa YouTube. At ilalabas din po natin ito sa, eh, uh, sa Facebook. Magkakaroon po ata ng opening na para sa mga kababayan nating dayuhan na makapasok dito good for 3 months. Sana naman po mag-open po ata. Pero don't be so excited kasi hindi pa po sigurado yan. Ibabalita pa lang po natin yan sa post natin sa FB bukas. Mga kababayan ko, mag-ingat po tayo. The most important is matapos na tong pandemic. More than anything else, matapos na ang pandemic. At syempre, if you're going to Philippines, if you're traveling anywhere, take the risk. Kasi po, hindi magiging normal. Minsan po, nakabuka biglang cancel. Which is very, very hard and very sad. Marami pong cancellation ngayon. So, make sure, take the risk if you're going to the Philippines or going somewhere. Nag-a-adjust nag po ang mga aeroplano sa kanilang flight. Okay po, pasensya na and see you then on Monday. And remember, Victoria Project ang aming homepage for Victoria Project Official. O na guys, must po. I'll see you then. Maraming maraming salamat po. I see you. Check our FB page. Buhay mo, hawak mo. Abangan nyo po yan. And cooking with us. Nakita nyo naman may mga lamok-lamok. Nilalamok na ata ako dito. Maraming salamat po. I'll see you then. Maraming salamat sa lahat po sa inyo that without you, wala po ang inyong lingkod. At ang aming team, mag-usap tayo. Maraming salamat po. si Mas? Thank you. Bye!